Hello po, magandang umaga po sa ating lahat. Kami po ang Team Mio Magenta Pink Pangasinan Chapter. Inorganize po namin itong charity na ito dahil yung isang kagulong po natin is may colorectal cancer stage 3 na po. At ang masaklap po nito, nung December, mga second week, namatay yung father niya. Pagkalibing, may nararamdaman na siya kaya siya nagpa-check up. Then nalaman niya may stage 3 cancer na pala siya. Kaya nung inopen niya sa akin, yung kasama natin na sa motor, nag-inaksyonan ko kagad. Bali, kinausap ko ang Riders Alliance Pangasinan na pinapangunuhan ni Papa Caras de la Cruz para may organize itong charity na to. And then, inaksyonan niya naman kaagad, pumayag siya, basta i-maintain raw natin ang social distancing, paalam tayo sa barangay, sabihan rin ng PNP tsaka POSO para masunod yung protocol natin dahil may pandemic nga ngayon. Ngayon po, nagpapasalamat po kami lalong-lalo na sa Barangay Mayombo dahil pinayagan kami na gamitin itong covered court po nila, lalong-lalo na rin po kay Papa Caras na isa rin po na tumulong sa amin, tsaka sa mga grupo po na pumunta. Maraming salamat po sa suporta na binigay nyo po sa Team Mio Magenta Pangasinan Chapter. Hindi lang po basta-basta nagmumotor kami, tumutulong din po kami sa mga nangangailangan. Tsaka maraming salamat po ulit. Tsaka amen. Yun na lang po. Papasalamat. Tsaka shoutout pala sa grupo ko na isa sa Rosales, Team Dalapus, headed by yung pinsan ko na si Mark Anthony Manawis. Tsaka shoutout na rin sa aking LGU family sa Rosales. Tsaka shoutout Team Magenta Philippines. Maraming salamat po. From RGP is from Pangasinan, Dagupan Chapter. Ang layunin po talaga po ng RGP is makatulong sa mga nangangailangan po tulad ni Kuya po. Tutulungan po namin hanggang sa may mabigay po kami mga ganito po. So, yung mga gustong sumali sa grupo nyo, anong Facebook page? Sa mga gusto po sumali sa RGP Eastern Pangasinan, huwag po kayong mahihiya po sumama sa amin. Hindi po kami tulad po ng iba na naniwan po sa daan. Wow, may hugot yan. So, anong Facebook page po? Facebook page po ng RGP Eastern Pangasinan. Facebook page. Yun lang po. Okay, thank you po. Ako si Bernard Oviedo, ako ang beneficiary sa charity nagaganap na ito. Gusto ko lang magpasalamat sa mga riders na pumunta, sa lahat ng mga riders, sa mga lahat ng kagulong, sa mga bikers, mga pumunta at mga pupunta pa. Maraming salamat sa inyong lahat na nagbigay at mga bumili ng sticker para sa aking operasyon. Thank you sa inyong lahat.